yan sa kanilang buhay, sumigaw ng praise the Lord. Sinong aayaw niyan, mga minamahal? Amen? Pero kapag ikaw patuloy na nagpapahaya-hayahay, paano mo ma-enjoy yan? Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, there shall no evil before thee, neither shall any plague come thy dwelling, for he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Maniwala kang sa bawat lakad na mga tutong pinili na mahal na Panginoon, mayroong anghel na naka-in-charge sa iyo para pag-ingatan ka sa bawat lakad mo sa buhay. Amen? Amen? Kaya huwag kang malulungkot, mga minamahal. Paggising mo sa umaga, saan ka man maparoon? Alam mong may anghel ng Diyos na parati mong kasama at binabantayan ka. Pinag-iingatan ka araw-gabi, tanghali, o anumang oras, mga minamahal, patuloy kang pinag-ingatan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinili ng Diyos, sumigaw na, praise the Lord. Take note, many are called, few are chosen. Sino ang mga called, mga minamahal? Sino yung mga tinawag? Amen? Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, called people, mga tinawag na mga tao, they are those who struggle the journey to heaven. Ito yung mga tao, mga minamahal, na talagang ngayon hirap na hirap pa rin. Mga minamahal, sila yung mga tinawag, given the chance, mga minamahal, sapagkat kapag ikaw na yung pinili, mga minamahal, if the chosen feel, yung mga tao pinili, mga minamahal, sabi dyan, they are like dead in this world. Sabi ng talata, their point of concern is how to reach heaven. Ang kanilang parating iniisip pagkagising sa umaga ay kung paano magmana ng buhay na walang hanggan. Sila yung mga taong pinili ng mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ating munang basahin, Colosas, Kabanata 3, talata 2 hanggang 3. Kindly. From the book of Colossians chapter 3, verses 2 up to 3. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Colosas, Kapitulo 3, ang talata po ay 2 hanggang 3. Amen. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, huwag ang mga bagay na nasa ibabaw ng lupa, sapagkat kayo nangamatay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tingnan nyo kung kayo na ipinili, mga minamahal tingnan nyo o baka tinawag lamang tayo. Nasa ngayon na tinawag. Amen. Kung ikaw ay pinili daw, ang isip mo kung paano magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. Langit, langit! Saan ang langit? Paano gagawin ko para mabuhay langit? Anytime rapture, kailangan ko magmana ng buhay na walang hanggan. Yun daw ang parating nasa isip ng Kristiyanong pinili na mahal na Panginoon. Bakit? Ang sabi niyan, yung katawang ito'y patay na. Amen? Amen. Sabi ng talata, bagay na nasa ibabaw ng lupa sapagkat tayo'y nangamatay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo. So ang mga Kristiyano, mga minamahal na talagang pinili na mahal na Panginoon, patay na sa katawan na ito, mga minamahal. Pero namumuhay at nasusunod na dito, hindi na tayo. Ang nasusunod na ay ang mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Namatay ka na sa kasalanan. Amen. Sabihin niyo, sinungaling ako kung hindi natin binasa sa Biblia. Pero yun ang katotohanan. Ang totoong pinili ng Diyos. Doesn't care what will happen to this body. Ang kanyang parating iniisip ay kung papaano makita at makitang mukhaan ang ating Diyos na buhay doon sa kalangitan. How to see God face to face in heaven. Amen. Pero kung sa oras ito, mga minamahal, ay nandun pa rin mga minamahal talagang, di ba, aburido ka pa rin sa mundong ito. Sabi ng Biblia, mga minamahal, ang mga taong pinili, hindi na naiinggit. Maghirap man sila, no worries. Mamatay man, basta naglilingkod sa mahal na Panginoon, everything is okay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Amen. Galatians chapter 5, verses 24, italon sa 26. Amen. Dito po sa Aklat ng Galacia, ang Kabanatay 5, ang talata 24, talon sa 26. At ipinako sa krus ng mga anak kay Kristo Jesus ang laman na kasama ang mga masasamang pita at mga kahalayan nito. Sa 26, huwag tayong maging mga palalo na tayo nangagmumungkahian sa isa't isa, nangaghiinggitan sa isa't isa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Anong sinabi ng Galatia kay sa English, mga minamahal? Ang sabi ng talata, mga minamahal, amen. And they that are in Christ have crucified the flesh. Amen? Nakasama na yung namatay na yan. Yung pagkalaman. Amen. Crucified the flesh with the affection and lust. Yung mga pagnanasa, yung mga bagay, mga minamahal na talagang hindi ang kalooban ng Panginoon, namatay na yan. Ang sabi ng Biblia, kapag ikaw ay totoong pinili na mahal na Panginoon, let us not be desirous of vainglory. Huwag mong nasain yung mga akala mo best things at the end of the day. Hindi pala yun ang magandang pundasyon ng iyong buhay. Amen. Ang sabi diyan, provoking one another, inveighing one another. Nagkakainggitan pa. Si sister, mayroon siyang bagong sasakyan. Dapat ako rin, pag ako'y pagpapalain mo, mayroon din dapat akong sasakyan. Si sister, magandang kanilang buhay, dapat ako rin. Hindi na daw ganon ang mga pinili ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang mga taong tinawag, pero hindi pa talaga umabot sa tinatawag na pagkapili na mahal na Panginoon, sila po mga minamahal ay may issue pa. They still have issues in Christian life, like sa kabanalan. Lahat ng hindi na problema sa pagtupad sa kabanalan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung issue mo pa ngayon, mga minamahal, ang kabanalan, hindi ka pa umabot sa pagkatawag at sa pinili, mga minamahal. Sapagkat sa pinili ng Diyos, hindi na issue ang kabanalan dahil yan na ang ating normal na pagkatao, mga banal na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero kapag ikaw ay problema mo pa rin hanggang sa oras ito, struggling ka pa rin, ang sabi ng talata, nandun ka sa stage na tinawag ng mahal na Panginoon. Marami tayo dyan. Amen. Amen. Ngayon, issue mo pa ang pagbibigay ng ikasampung bahagit handog. Matitisurin ka pa. Lahat ng mga hindi na natitisod, pumalagpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pero kapag ikaw matitisurin pa nga mga minamahal, nandun ka pa sa stage ng tinawag. Sa mga pinili ng Diyos, maniwala kayo sa akin, mapahiya man sila sa harapan ng maraming tao, they doesn't care. Ang importante sa akin, mayroong tao na nangangaral at ako'y maging kaloob sa kalooban ng mahal na Panginoon makagawa ng kanyang kabutihan. Nakita niyo yung mga minamahal, pag nare-review, ang ginagawa ng ilan, instead na magmukmok, lumalapit pa sila. Maski na alam nilang sila hindi gumawa noon. Napagbintangan ba? Amen? Amen? In all these things, diba? Glory to God. Amen? Ang ginagawa pa nila, lumalapit pa sila sa preacher, sa ordained preacher. Sasabihin nila, sorry po, kung talagang nakasala po ako. Sa totoo, hindi ko naman talaga alam na nagagawa ko yun. Pero kung sakali nagawa ko man, sorry po. Nandun ang pagpapakumbaba ng mga anak ng Diyos. Yun ang mga totoong pinili ng mahal na Panginoon. Amen! Pero kung hindi mo pa magawa yan, hindi ka pa umabot doon. Nandun ka sa tinawag ng mahal na Panginoon. Marami tayo doon. Lahat po muna ay pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Worrying about their future in this world, they still care what other people will say. Maniwala kayo mga minamahal na marami mga Kristiyano na sa bawat galaw nila, still they consider what other people will say. Kaya kapag nirebuke mo, gustong gumanti. Bakit? Linisin ang kanyang pagkatao. Dahil narinig ng maraming tao, napapahiya ako! Amen? Amen. Pero bakit mo kailangan isalang-alang kaligtasan mo sa
sasabihin ng maraming tao, ang pinaglilingkuran mo ay hindi maraming tao, kundi ang Diyos na kaisa-isa. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ikaw ay pinagtawanan at ikaw ay pinili ng Diyos, sasabihin mo lang, praise the Lord, hallelujah. Amen? Kung ikaw ay napahiya, kung ikaw ay natuyan ng mga tao dahil sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, mapapalad ang mga pinagtatawanan, mapapalad ang mga inaalibura dahil sa paglilingkod sa Diyos, sapagkat kanilang mamanahin ang kaharian sa kalangitan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga taong yun, mga minamahal, what other people might think about them, they don't care. Ang importante sa taong pinili na mahal na Panginoon ay kung ang aking Diyos kinaluloodan ang aking ginagawa araw-araw. Pagtawanan naman ako ng maraming tao. Gumawa man siya ng, alam niyo mga minamahal, kung sino yung mga very prone sa grabing ng diablo, yung snare ba ng diablo, mga minamahal. Yung mga taong tingin na tingin sa sarili na silang pinakamalinis. Yung wala nagawang kasalanan. Ay, igawan ka lang ng issue ni Satanas, bibigay ka na. Amen? Pero kung alam mo, mga minamahal, ikaw ay isang makasalanan. Pero dahil magamat ikaw ay makasalanan, inibig ka pa rin ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, you don't care what other people will say. Ang mas mahalaga sa iyo, yung Diyos, kung anong sinasabi niya patungkol sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. That's why we want always to be the best in the eyes of the people, but sometimes we forget to be the best in the eyes of God. Nakakalimutan natin kung paano ang maging the best sa harapan ng mahal na Panginoon, ng mata ng Diyos. Ang sa atin, sa mga tao na lang. Pag pumalakpak, kailangan napakaganda para hindi ka pagtawanan. Kaya kapag maski na grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos, ayaw mo mapuspos. Bakit? Ay, baka tumulo ang aking uhog. Nakakahiya. Naka-live pa naman tayo. Amen? Amen? Kung ikaw ang importante sa iyo ay kalooban ng Diyos, no matter what other people will say, ang importante, nagaganap mo ang kalooban ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, sa mga taong tinawag, karamihan, sabi ng talata, amen, karamihan dyan, nandun pa tayo sa state na yan. Kaya ang warning, huwag tayo magpakampante. Kung hindi mo pa inabot yung sinasabi ng mga karakteristik ng mga taong pinili ng Diyos, huwag kang magpakampante, kapatid. Huwag kang matutulog. Huwag kang tatamarin. Huwag kang magkaka-pride. Huwag kang akala mo kung sino ka na. Dahil lahat tayo namumuhay sa habag at biyaya ng mahal na Panginoon. Amen! Kaya tayo sometimes nagiging, di ba? Masyado na tayong akala natin, kompleto na tayo, perfecto na. Kristiyano kasi ako. Akala natin we are already part of those chosen. Amen? Pero kapag hindi mo pa naraabot yon, yung stage na yun, mga minamahal, dahilan kung bakit tayo ngayon, mga minabers, we are so much worried of things around us. Ang sabi ng Biblia. Sino magsasabi niyan? Kung sino nasa state na pinili at saka dun sa tinawag, hindi ako. Hindi ang preacher. Hindi yung katabi mo. Tanging Diyos ang nakakaalam yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pilipos, ang kabanata 2, talata 12 hanggang 15. Malapit na po tayo magtapos. From the book of Pilipos, chapter 2, verses 12 up to 15. Sa mga taong tinawag ng Diyos. Hindi pa umabot dun talaga sa talagang perfecto, mga minamahal. Amen? At ito daw ang kaya mayroong talatang ito sa Biblia. Kindly. Amen. Dito po sa kalat ng Filipos, ang kabanata 2, ang talata 12 hanggang 15. Kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig, sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyong maging sa pagnanasa at sa paggawa ayon sa kanyang mabuting kalooban.
Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang mga bulong-bulong Amen. at pagtatalo, upang kayo'y maging walang sala at walang malay, mga anak ng Diyos na walang dungis, sa gitna ng isang lahing liko at masama, na sa gitna nila'y lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanglibutan. Amen. Ipalakpak ng namalakas ang ating mga kamay, mga minamahal. Makinig na mainam ang mga anak ng Diyos. Lahat na nakikinig, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata sa English, ganyan, sa mga tinawag ng mahal na Panginoon, still struggling. Amen? Amen? Ang sabi diyan, wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence. Work out your own salvation with fear and trembling. Sa mga nandun pa sa level ng tinawag, huwag mong bibitawan yung pagkakatong ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon. Ang sabi niya, work out your own salvation with fear and trembling. Huwag kang magkapapakampante, kapatid. Amen? Gawin mo ng gawin. Trabaho lang ng trabaho. Maglingkod ka lang na maglingkod. Mga minamahal, huwag mong ahayaan na singitan ka ng kaaway. Amen? Bakit? Sapagkat kailangan natin yan, mga minamahal, upang abutin natin yung tinatawag na pagkapili ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya sa oras ito, mga minamahal, kung ikaw pa rin yung tao na problema sa kabanalan, pagbibigay, ng kasumbalan, pamumuhay Kristiyano, mga minamahal, yung pagtupad ng kanyang mautma, problemado pa, issue pa yan sa'yo, kapatid, huwag kang maghinay-hinay sa paglilingkod. Ang sabi ng Biblia, work out your own salvation with fear and trembling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Bakit, mga minamahal? Mahirap, brother eh. Inaantok talaga ako eh. Ang kailangan lang, kapatid, makita sa iyong puso ang pagnanais magpatuloy na maglingkod. Inuulit ko. Ang kailangan makita sa iyong puso ang desire na patuloy maglingkod sa mahal na Panginoon. Sometimes, kapag tayo'y napuyat, natutulog tayo sa banal na gawain, hindi yan ang dahilan para mapunta ka ng impyerno. Amen? Ika'y mahina, weak is flesh is weak. But the Spirit is willing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Naintindihan ng Diyos. Pero kapag ikaw na nandun sa bahay mo na naka-aircon at tutulog ka doon araw ng gawain, that's another story. Amen. Ibang usapan yan, mga minamahal. Pero kapag ikaw nagpipilit, dumadalo pa rin. Sa iyong banal talaga nandun ka pa, pinipilit mong ganapang ang kalooban ng Panginoon, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Bakit? Sabi diyan, ituloy natin ang basa. For it is God which worketh in you. Ang Diyos mismo magtatrabaho sa iyo, both to will and to do of His good pleasure. Yung patuloy maglalagay ng desire mo para maglingkod, hindi ikaw yan. Diyos ang nagbibigay niyan sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nakita mo pag ginatong ginaganon, parang pinipilit. Pag narinig si beloved elder, lahat na natutulog, gumising, pinipipit the Lord. Maski na 3 tingin. Amen. Amen. Bakit? Pinagpala ka pa rin ng pinagpala. Bakit? Nandun ka rin ng desire. Pinipilit mong masunod. Bagamat hindi kaya ng katawan mo, nandito ka pa rin. At ang sabi ng Biblia, that desire, that thirst sa kalooban ng mahal na Panginoon, naglagay niyan sa iyo. Walang iba kung hindi ang ating Diyos na buhay. Kulang na palakpak yan. Amen. Amen. So therefore, yung mga tinawag na mga Kristiyano still is striving to follow. Nahihirapan sumunod. Amen? Yet, hindi sila tumitigil sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Bumabagsak, pero pilit tumatayo
upang malusunod ang kalooban ng mahal na Panginoon. Nagkakamali, pero patuloy ng paghingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Nandun ang takot, nandun ang mga takot sa buhay, but still, the trust is there. Alam nila, hindi sila pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Mga taong tinawag ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, they are encouraged. Oh? They are encouraged. Ating basahin dito sa Mateo, Kabanata 7, talatay 13 hanggang 14. Last 3 verses. 2 verses o 3. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, ang Kabanata 7, ang talatay 13 hanggang 14. Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa pagkapahamak, at marami ang do'y nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakasumpong noon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Sa mga Kristiyanong tinawag ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang sabi ng mahal na Panginoon, you are encouraged to go. O sabi yan, enter the straight gate. Yung makipot na pintuan. Amen. At ang sabi niya, mga minamahal, sabi niya, for many are the straight gate, for wide is the gate, and broad is the way that leadeth to destruction. Ang sabi niyan, napakaluwag ng pintuan, napakadali ng daan, patungo sa iyong ikapapahamak. Lahat ng mga nakakaranas ng mga kahirapan, pain ngayon, yung kanilang mga nasasaktan sila, yung kanilang mga pamumuhay, mga minamahal, pinagtatawanan, nasubukan pagtawanan ng kanilang kapitbahay. Lahat na nakadanas yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen! Lahat tayo nakaranas niyan. Amen! Pero ang sabi ng Biblia, pumasok ka diyan, kapatid. Pasukin mo yan. Hayaan mong pagtawanan ka. Dahil ikaw ay nakabarong. Hayaan mong pagtawanan ka. Dahil akala niya, baliw ka, dahil nagpupuri ka, gumaganyan-ganyan ka, sayaw ka na sayaw. Akala niya tawag sa'yo, wala ka na sa katinuan. Hayaan mo lang. Pumasok ka diyan. Dahil yan ang magdadala sa'yo sa buhay na walang hanggan. Amen? Sa mga Kristiyano sa oras na ito, na ang kanilang buhay ay hayahay lang. Everything is okay. Ibig sabihin yan, you are with the world. Walang tumutuligsa sa iyo. Walang, totoo yan mga minamahal. Amen. Kung sa oras na ito'y wala ka man lang problema. Wala man lang pumapansin sa ay ibig sabihin, peace tayo with the world. Pero ang mga tao, sabi yan, nandoon ang pagnanais, pasukin ang kalangitan, mga minamahal. Expect na mayroong pressure kang madaramdaman. Kahirapan, nasasaktan ka, takot, nandoon ang depression, nandoon mga minamahal talagang akala mo yung everything is okay na pero palpak pa rin. Ang sabi ng Biblia, anuman ang hindrance na mangyaring gawin ng kaaway upang ikaw ay makapagpatuloy, ignore! Tuloy-tuloy ka dapat paghakbang patungo sa iyong kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. What shall we, the called, do to become part of the chosen people? Ano ang dapat gawin natin para abutin natin yung tinatawag na chosen people, ready for rapture? Amen. Lahat ng may gustong malaman yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Basahin natin mga minamahal dito sa aklat ng Mateo, Kabanata 24, talatay 13. Amen. Aklat po ng Mateo, Kabanata 24, talatay 13, datapwat ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Amen. Tuloy-tuloy dapat ang Kristiyano. Amen. Amen. Hindi ka po pwedeng ma-distract ng anuman. Kahirapan, panakot, kung anuman. Amen. Pandemya, kung anuman yan, hindi ka dapat madidistract. Tuloy-tuloy ang gagawin mong paghakbang sa iyong kaligtasan.
Ang sinabi ng talata, ang magtiis hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. Amen. Lahat ng gustong maligtas, pumalakpak ng malakas sa ating mga labay, no? Amen. Amen. Kung ikaw ay maligtas, mga minamahal, ito yung sinasabi ng mahal na Panginoon dito sa huling talata, Aklat ng Malakyas. Ang kabanata ay 3, talata 16 hanggang 18. Beloved instrumentalists, please. Amen. Dito po sa Aklat ng Malakyas, ang kabanata 3, ang talata 16 hanggang 18, nang magkagayoy sila ng natatakot sa Panginoon, silang nangatatakot sa Panginoon ay nagsang-usapan at pinakinggan ng Panginoon at dininig at isang aklat ng alaala ay nasulat sa harap niya para sa kanila na nangatatakot sa Panginoon at gumunita ng kanyang pangalan. At sila'y magiging akin, sabi ng Panginoon ng mga Amen. hukbo, sa araw na aking gawin, sa makatuwid bagay isang tanging kayamanan, at akin silang kaaawaan, na gaya ng isang tao na naaawa sa kanyang anak na naglilingkod sa kanya. Kung magkagayoy manunumbalik kayo at makikilala ninyo ang matuwid at ang masama, yaong naglilingkod sa Diyos at yaong hindi naglilingkod sa Kanya. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi ng talata, mga minamahal, kung ang mga taong tinawag ng Diyos, striving to become chosen people of God. Amen? Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, then, kindly say English, they that feared the Lord speak open one to another. Yung mga tao daw na maski na nandun ng mga kahirapan, ng mga sama ng loob, hindi pa rin tumitigil dahil takot silang mawala ang Diyos sa kanilang buhay. Nag-uusap-usap sila. Amen? Amen? Mula kanina, sino na nasubukan kausapin ang katabi? Baka hindi nyo pa kinakausap ang katabi nyo, mga minamahal. Amen? Nag-uusap-usap ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating malabay na pinag-uusapan ang kabutihan ng Diyos. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, said one to another, and the Lord hearkened and heard it, and a book of remembrance was written before Him for them that feared the Lord. Habang nag-uusap-usap ang isang taong natatakot mawala ang mahal na Panginoon, habang natatakot ka pa lang mawala ang Diyos sa iyo, unti-unting namamarka ang pangalan mo doon sa aklat ng buhay sa kalangitan. Amen? Yung takot na takot kang mawala ang Diyos sa iyo, yung lahat ng bagay kaya mong salubungin, huwag lang mawala ang Diyos sa iyo. Kapag ginagawa mo daw yan, mga minamahal, ang pangalan mo, malinaw na isinusulat doon sa aklat ng buhay sa kalangitan. Wala kang kinatatakutan, kundi yung bagay na makawala sa iyo sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sa mga taong gustong magmana ng buhay na walang hanggan, become the chosen people from that of just a mere called by God. Sabi diyan, they should have a heart and desire to continue serving the Lord no matter what is hindering. Magpapatuloy sila, mga minamahal, yung kanilang puso, ang kanilang pagnanais na kanilang patuloy na mapaglingkuran ng Diyos maski na anong hadlang ang gawin ng kaaway. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, huwag kasawaan o kapaguran ang paglilingkod sa Diyos. Lahat ng hindi nagsasawang maglingkod sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag tayo'y nagsasawa na sa paglilingkod sa Diyos, kinasasawaan natin ang pinaka-the best. Pinaka na nga, the best pa. Amen? Na regalo na ibinigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. At iyan ay ang pagmamana natin ng buhay na walang hanggan. Sabi ng Biblia, then shall ye return and discern between the righteous and the wicked, between him that serveth. Ibalik mo pa yung before that verse, mga minamahal. Amen. And they shall be mine, saith the Lord of hosts, in that day when I will make up my jewels. Sa araw na yun daw,
ang trato sa atin ng ating mahal na Panginoon ay tanging yaman. Grabe. Pinakaiingatang yaman ng Diyos. Tingnan niyo yan mga minamahal. Tapos pinawawalan niyo lang, binabariwala niyo lang. Amen? Huwag mong pakawalan yan. Kung babasahin mo talatang ito mga minamahal, you want to become a jewel of God. Pero kapag ikaw ay nagpapahaya-hayahay lang, you do not strive, pinababayaan mo lang kung anong napakiramdam mo. Sayang. Pero sabi ng Biblia, sa mga taong natatakot mawala ang Diyos sa kanilang buhay, I will spare them as a man spared his own son who that serveth him. Next, ang sabi yan, then you shall return and discern between the righteous and the wicked, between him that serveth God and him that serveth not. Magkakaroon ng pagkakaiba ng mga taong hindi naglilingkod at naglilingkod sa mahal na Panginoon. Lahat ng gustong pagpalain naman na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. You changed my life, Lord. I know you really care for me. Here I come. Father, hear my call. When things seem so wrong, your presence makes me strong to face the chaos. So I may go. Minsan pa mga minamahal, change my heart, Lord. Hallelujah. I know you really care for me. Hear my call. Father, hear my call. When things seem so wrong, your presence makes me strong to face the trials, so I may go on. 'Cause when I'm weak, you give me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I fell down, you lifted me up. When I'm down, you open up your arms. Show me the way, Lord, to give you, Jesus. Renew my strength. Father, renew my faith. Teach me all the days of my life to be what you want. Cleanse me and purify my heart. 'Cause when I'm weak, you give me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I fell down, you lifted me up. And when I'm down, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you give me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I'm down, you lifted me up. When I'm in town, you open up my eyes. Mga minamahal, kung wala ang Diyos, hindi tayo tatagal. Maniwala kayo sa atin. Pero dahil ang Diyos kasama natin,
Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, parati mong angkinin, parati mong hingiin ang banal na presensya ng Diyos. Yan ang ating selyo ng kaligtasan. Pero kapag natatapos ng banal na gawain, hindi man lang pumatak ang iyong luha, hindi man lang maramdaman ang banal na presensya ng Diyos, mag-awa ka sa sarili mo. Sapagkat ang sabi ng Biblia, bagamat sinabi ng Biblia, work out your own salvation, but God is working in each and every one of us. Tinatrabaho natin ang ating kaligtasan. Diyos ang nagbibigay sa atin ng desire makaganap ng kanyang banal na kalooban. Ang kailangan mo lang, kapatid, huwag patigasin na yung puso. Huwag mong bitawan ang kaligtasan. Kung tinawag ka ng Diyos, huwag mong hayaang mahulog ka sa kamay na mahal na Panginoon. Dahil kapag ikaw ay patuloy na nanghahawak, patuloy kang ginaganap mo ang ikalooban naman ng Panginoon, sabi ng Biblia, darating ang araw, yung aking mga anak gagawin kong tanging kayamanan. May pagmamalaki ko sa lahat. Bagamat walang anumang angking talino o anumang bagay na may pagmamalaki sa libutan, pero sila ang aking piniling kayamanan. Isa na pa nating awitin ang mahal na Panginoon. Hallelujah. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I am down, you lifted me up. You won't God, when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you were there to comfort me. When I'm down, you lifted me up. Isanin pa ba minamahal? Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you are always there. God, when I'm weak, you gave me strength. And when I'm lonely, you are there to comfort me. When I am down, You open up my heart. 'Cause when I'm weak, let us pray. Let us pray. Heavenly Father, have mercy on us. Huwag mo kaming pamabayaan. Wala kami may pagmamalaki sa aming buhay. Tanging ikaw ang kailangan namin sa aming buhay. Kung wala ka sa aming buhay, papaano na kami? Huwag mo kami pamabayaan.
when I weak, you gave me strength. When I'm lonely, you love me alive. Hallelujah. When I'm in town, Even praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Even praise the Lord. give me strength. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You're there to comfort me when I feel down. Hallelujah, hallelujah. Lifting me up when I Isa ng pamamalakaan. Isa ng padating awitin ang awitin ito ang mahal. Hallelujah. When I'm weak, you give me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. when I feel down. Hallelujah. Lifting you when I'm in town. You open up my eyes. God is good in our life. Napakabuti ng Diyos sa ating buhay. Aming mga minamahal na mga bisita. Saan ka man naroroon ngayon, tanggapin mo ang mahal na Panginoon. Sa napakaraming Pilipino, mga tao sa babaw ng mundo, isa ka sa kinahabagan ng mahal na Panginoon. Kagaya namin, nung una kaming makakilala, wala kaming oras. Pero nung hindi po kami ng Diyos, tinanggap namin siya ng buong puso. Lahat ng aking sasabihin, sabihin ninyo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan, ngunit ako'y nagsisisi sa lahat ng aking nagawa mula nung ako'y bata hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samo at panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan na aming pinakamalapit na Jesus. Narito yung mga anak, tumanggap, sumunod sa iyong panawagan. Malapainuhan ang kanilang na dahilan ng kanilang paglapit sa iyo. Tugunin mo sa may malang kaparaanan. Walang bagay na imposible sa iyo. Walang bagay na mahirap sa iyo. Saan man sila naroroon, alam kong abot sila ng iyong kapangyarihan. Patawarin mo po sila sa kanilang mga pagkasala. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista Walistada Almeida. Ay po mga minamal na mga manggagawa. Isulat mo na ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay. Diyan sa kalanginan, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. In Jesus' mighty name, amen and amen. Tayo po tuloy-tuloy na po sa ating mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga high blood, sakit sa puso ang ating kamay, kaliwang kamay sa ating mga puso parte, at yung ating kaliwang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, baguhin ng Diyos. Dalawang kamay itaas. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapit na Jesus. Narito yung mga anak. Alam namin, mahal na Panginoon, na pag aming naramdaman ang iyong banal na presensya, kami may kapangyarihang palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus,
Ito namin po nga sinasawain. Lahat ng demonyo na makaramdaman. Diabetes, cancer, leukemia, high blood. Lahat ng gawa ng kaaway, COVID-19, stroke, kasaut, be healed in Jesus' mighty name. Mga pagbagay sa iglesia, mga panlulupaypay, mga gawa ng kaaway sa mga iglesia, malapay noon, alisin mo sa mga pangalan ni Jesus. Be healed in Jesus' name. Be freed in Jesus' mighty name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Even praise the Lord. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout. Hallelujah, praise the Lord. 3 times, sabay talon. Huwag mag-aalilangan. Amen. Kung ikaw ay makaramdaman, di makatayo, tumayo ka. Angkinin mo ang iyong kagalingan sapagkat ibinigay na sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Yan tinatawag na pananampalatayang faith. Amen. Amen. So, lahat po muna ng pinagpala, pumalak po muna napakalakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po natatapos ang ating pong pagkakasalita ng Diyos. To God be the glory. At ay patadako na po sa ating pong announcement. Narito po ang ating pong mga kapatid. Kapatid Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Atin po muling palakpakan po mga minamahal na malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joben Ferrer. At maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa kanyang banal na salita na atin pong napakinggan sa araw na ito. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Amen. Wala pong practice ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir sapagkat sa darating na linggo ay atin na pong Holy Supper po, mga minamahal. Amen? Kaya't yung ating pong mga sabay-sabay po tayo mga minamahal. Amen? Mag-alay po ng ayuno. Napakahalaga po ng pag-aayuno po, mga minamahal. Amen? Mag-alay po tayo mga minamahal. Sama-sama po tayo dito po sa Pastoral House. Amen? At 3 times a week po, mga minamahal. Amen? Ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen. Tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, magsisimula po mga minamahal ng 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3 o 4 ng hapon. At ito po ay idinadaos po mga minamahal dito po sa 157 Barangay Baybay Mamarlao along Palameng Road, mga minamahal. Manood po tayo ng ating pong programa, PTB 8 po mga minamahal. Amen. Araw po yun ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang hating gabi po, mga minamahal. Amen. Sabado po yan, PTB 8, mga minamahal. Ating pong dearly beloved parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal. Amen. Marirevive po tayo, mga minamahal. Amen. Talagang very anointed, mga minamahal. Amen. At i-share po natin at i-follow, mga minamahal, yung ating pong Facebook live streaming, maging yung ating pong YouTube channel. Amen. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Amen? 10 piso, 5 piso ating idaan sa mga information para po yan sa ating pong TV program and radio program. At tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong Bible study sa araw po ng Martes, mga minamahal, Barangay Tibag. Amen? Tamundong Residence po, mga minamahal. 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon, mga minamahal. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel. Lumapit lang po sa ating pong beloved ordained preacher at maging sa ating pong beloved Ate Vinecheer, mga minamahal. Handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal. Amen? Meron pong lay hands after ng closing prayer. Manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan at lumapit na po sa harapan, mga minamahal. Amen? At follow up po tayo, mga minamahal. I-follow up po natin yung ating mga minamahal, mga kapatid, na hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Amen. Yan po ay utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi po utos namin. Hindi utos ng nangangasiwa.
mga minamahal, utos yan ng ating dakilang Diyos. I-follow up po natin sila. At maghayo din po tayo, mga minamahal. Amen. Utos ito ng ating dakilang Diyos. Maghayo tayo. I-share po natin yung kabutihan na ating tinanggap ng libre sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ating isama ating mga loved ones, amen. Isama po natin sa gawain ng malapit noon, maging sa mga ating kaibigan, kapitbahay, katrabaho, mga minamahal, amen. Lahat mga minamahal, siran po natin ng kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus, amen. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord. Amen. Tayo na po sama-samang magpasalamat. Amen. Sa ating dakilang Diyos. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo tumayo, mga minamahal. Tayo na po tumayo. Atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez.